webcasting to the world from Boracay Island the Philippines this is 106.1 Radio Boracay Bluetooth disconnected. Webcasting live worldwide from Boracay, the Philippine Islands. This is 106.1 Radio Boracay. Webcasting to the world, from Boracay Island, the Philippines, this is 106.1 Radio Boracay. Rhythm of the ocean, music of the seashore. To the world from Boracay Island, the Philippines. This is 106.1 Radio Boracay. Live worldwide from Boracay, the Philippine Islands. This is 106.1 Radio Boracay. webcasting to the world from Boracay Island, the Philippines. This is 106.1 Radio Boracay. Rhythm of the ocean Music of the seashore Beach Radio Beach Radio 106.1 Radio Boracay To the world from Boracay Island, the Philippines. This is 106.1 Radio Boracay. Live worldwide from Boracay, the Philippine Islands. This is 106.1 Radio Boracay. This is Radio Boracay, the home of reggae and cool beach music webcasting live worldwide from Boracay the Philippine Islands this is 106.1 Radio Boracay rhythm of the ocean music out the seashore beach radio, beach radio. 106.1 the preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Center of the Sun. to the world from Boracay Island, the Philippines. This is 106.1 Radio. Good morning, mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan, at sa ating mga masugid na tagapagsubaybay. Dito po sa ating uh, programa sa Radio Boracay 106.1 at dito po sa ating segment na Pinamagatan uh, The Victorious Life at Muli, ito min, uh, minsan pa ang inyong abang lingkod, si Pastor Gabriel Becerra, ay live ulit tayo ngayon dito sa ating uh, radio station sa Radio Boracay 106.1, Your Beach Radio. Uh, so, in-invite po namin ang ating mga listeners, ang ating mga viewers sa ating Facebook Live at saka sa ating uh, YouTube and Twitch Uh, we invite you to please like, follow, and share Boracay Malay Streaming uh, in Facebook, YouTube, and in Twitch. And always listen to Radio Boracay 106.1 FM, uh, ang ating Beats Radio. Okay, so this morning ay isang mapagpalang umaga sa ating lahat. At ngayong umaga, bago tayo dadako sa ating opening prayer, Nice kong batiin ang ating mga uh, masugid na tagapagsubaybay sa programang ito. Unang-una sa lahat ang batiin natin ang ating mga kapulisan na uh, dito sa Isla ng Buracay sa Buong Malay. Good morning po sa inyong lahat uh, dito sa ating mga kapulisan sa Action Center at uh, sa Barangay Yapak, sa Barangay Manok-Manok, Uh, good morning po sa inyong lahat at sa ating mga uh, SWAT team. Uh, okay, good morning po sa inyong lahat, sir, uh, sa pangunguna ni Sir Ventura. Uh, at uh, ganun din sa ating uh, mga Coast Guard, okay, and sa ating Philippine Coast Guard Auxiliary, sa panguna ni uh, Squadron Director, Ma'am Claire Ang. Okay, good morning to all of you and also sa ating mga uh, marines uh sa ating Philippine Army at uh, sa ating Philippine Navy at sa ating mga Air Force. Good morning sa inyong lahat at uh, sa ating mga fire police no na talagang laging nagbabantay sa ating mga emergency sa lalong-lalo ngayon na summer, laging naka red alert ang ating mga fire police. Good morning po sa inyong lahat. At good morning din sa lahat nating mga kapatid sa Victor Church Boracay. Okay sa buong Boracay. Good morning sa lahat nating mga kapatid at good morning din sa lahat nating mga kapasturan uh, sa buong Malay. Okay sa Boracay Malay. Uh, Pastors Group Incorporated no uh, sa panguna ni pa ni Chairman Jamie Medina uh, Vice Arlan Kasidzid at sa ating mga kapasuran dyan sa mainland. Good morning, Pastor Peter Arbolario, uh, Nisti, uh, at saka si Pastor Akasong, uh, at iba pa nating mga kapasuran dyan, Pastor Jess Nathaniel. Uh, good morning po sa inyong lahat at uh, sa ating mga kapasuran dito sa, sa Boracay. Lang iba, ang aking partner Angelo Panganiban. Okay, Pastor Angelo Panganiban, the senior pastor of Boracay Grace Baptist Church, and Pastor Gideon Nanit, at uh, Pastor Bravo Romero, Pastor Arnold Lamsin, Pastor Herman Johnson, and Pastor uh, Brian Karampatana, Pastor James uh, Hamusian, Pastor uh, si Pastor Domingo David. Okay, so si Sunday David. Good morning! Good morning din sa mga kapasturan natin sa buong Victor Church Boracay Group. Okay, sa ating pastor sa Yapak. Mga kapatid natin dyan sa Yapak, good morning. Uh, mga kapatid natin sa Katiklan, good morning. Uh, nakikinig nuts, nakikinig sa ating programa at nanonood sa ating Facebook Live. Good morning sa mga ganansyal family dyan. Good morning din sa uh, ating mga kapatid sa Nabas. Okay, uh, Victory Church Nabas. Good morning din sa mga taga Victory Church. Hawili Tangalan. Uh, mga kapatid natin sa Borwanga, sa Bahabana at sa Kasatigom. Good morning. Good morning din sa ating mga kapatid sa Kalibo, sa uh, Laserna at sa Old Buswang. Good morning sa inyong lahat dyan. Good morning din sa ating mga kapatid sa Barbasa Antique at sa ating mga kapatid sa Kaluya, Victor Church Kaluya. Good morning sa inyong lahat. Good morning din sa ating mga kapatid sa Victor Church Batangas, sa pangunan ni Pastora Erica Eliseo. And also sa ating mga kapatid sa Victor Church Las Piñas, sa pangunan ni Pastora uh, uh, Rosita Banaag. At sa ating mga kapatid sa Victor Church Cebu City, good morning. Good morning din sa ating mga kapatid sa Victor Church Southern Lady, pangunahan ni Pastor Risti Okay, good morning sa inyong lahat dyan. At ganoon din sa ating mga uh, friend pastor, no? Uh, sa uh, pastor Larry Apuhi ng Cebu Talisay, Anate Rosie, good morning. Um, pagaling ka, Pastor Larry, at pinagpipray ka namin. And also, Past Bishop Neil Corpus, pagaling ka rin, uh, Bishop. We are praying you and uh, your complete healing and fast recovery. Ganon din sa ating mga kapatid, sa uh, ating mga kapasuran sa Davao. Okay, sa pangunan ni Pastor Neil Hensuna uh, Sargado, good morning sa inyo lahat. Ganon din sa ating mga kapasuran sa Metro Manila, good morning. Okay, si Bishop uh, Lori Articulo na laging uh, nagfa-follow sa ating programa and ating Judith Articulo sa Victor Church Project 6 Group. Good morning sa lahat ng mga mga kapatid dyan, mga pastora natin sa Project 6. Pastor Cesar Bersamina and also uh, Pastor uh, Timothy, Paul Timothy Articolo. Ganon din sa mga pastor natin, no? Sa Malabon, Pastor Ronald Apon sa Balinzuela, mga Colindres Family, Pastor Mike Cabrillon uh, sa ah uh, ating mga kapatid sa Kalookan no ah uh, yan si Pastor June Alio sa Bulacan si Pastor June and Lorena Hudson, good morning sa San Miguel Bulacan good morning din sa ating mga kapatid uh, sa Tarlac no mga kapatid natin sa Tarlac uh, si Pastor Jess and uh, Pastor uh, Benitez Nelson Benitez good morning sa mga taga Tarlac good morning din sa ating mga kapatid sa uh, Baguio City no ang ating mga kaibigan at mga kaking friend Pastor John Luis Gonzales and Pastor Maning Gonzales good morning sa Victor Church Baguio City and also sa ating mga kapatid sa uh, anong tawag nito Pampanga good morning sa inyong lahat no sa Dagupan at saka sa Pangasinan Uh, sa panguna ni Pastor uh, Bert Arisa at ati uh, Pastor Alidja Arisa. Good morning sa inyong lahat dyan. Okay. Good morning din sa ating mga kapatid sa Antipulo. Mga kaibigan nating mga pastor. Pastor um, Manny D. Ramos. Pastor uh, John Ritero and his wife Mirazul uh, Ritero. At iba pa natin mga kapastoran dyan sa Antipulo. Si Pastor Albert aking Ninong and Marisa uh, Manlulo, good morning. Good morning din sa king classmate no sa Antipolo ang uh, pastors ng uh, ano nga ang pangalan ng kaniyang uh, nakalimutan ko kapatid, no si uh, Pastor Noel Valera. Good morning uh, classmate and also Sky Bishop Dan sa Marikina uh, Reyes family. Uh, pastor Raprap, Rap, good morning. Good morning din sa ating mga kapatid sa Pasig, no? Mga pastor natin sa Pasig, sa Santa Ana, uh, at uh, sa ating mga uh, sa Tondo si Bishop Noli at uh, lahat ng kapatid natin dyan sa Tondo si uh, Bishop Nick Nicolas sa uh, Paliper uh, Victor Jones Paliparan and Ate Christy, good morning. Good morning din sa ating mga kapatid uh, si Pastor Sonny Atias at uh, tigit pa sa lahat ay uh, si ating mga kapatid sa Quezon. No? Okay mga si Bishop Edroyo, uh, Pastor Boyet, good morning sa inyong lahat. At, uh, sa ating mga kapatid sa Lucina, no si Pastor Bishop uh, Nakalimutan ko na tuloy ang pangalan. Norman Bisagas. Okay, good morning sa mga Bisagas family. Sa ating mga friend, pastor in overseas. Uh, si Pastor uh, Faye Kiamson, ang head pastor ng World International Ministries in Haifa, Israel. Good morning sa mga kapatid natin dyan sa Haifa, Israel. And also sa aking mga kababayan dyan sa Israel, good morning, mga makilang family, and also sa aking aming ati na sa Moroko ati Jenny, good morning, sister Chen and Hernandez and Casey Formelosa sa Dubai and also sa Abu Dhabi, Ganun din kay Ati Merlin Visera Imbodo, good morning and sa aking insan sa Hong Kong Evangeline Trimocha, good morning, okay. so and also to my uh, friend pastors in uh, usa you know, see pastor paul and lori pimentel in uh, northern, Cali northern california you know, the jesus culture uh, no kingdom culture church okay and also uh, pastor al pimentel in the arizona good morning and pastor omar Chides. good morning and uh Apostle Larry Neville, the Nevel family, good morning. And uh Rancho Cucamonga, Hallelujah, California. Good mornings to all of you, amen. And also, thank you so much. Uh I would like also to greet all our uh family members and new and no uh Anong tawag nito? Yung Night Bowlers Basketball Club. Uh, Boracay. Okay. So, Night Bowlers Basketball Club. salat lahat ng ating mga mga kasama. Nice game last night. Okay. Kahit talo kami. Pero, grabing mga labanan. Parang laging championship ang laban ng Night Bowlers. Congratulations sa mga Night Bowlers members. Okay. Uh, congrats uh, sa aming chairman, si Chairman Rodi Sumido and Vice Glenn. At sa lahat ng mga BUDs, sa lahat ng mga kasama sa Night Bullers, sa uh, kasamaan ko sa team, Sir Ben Chaga, sa Team Good Boy, at saka sa Team Yang um, Young Guns. No? Good morning, Sir Jaime, uh, Ortiz, Sir Lim, Ma'am Ma Sharon, at uh, Sir Dudoy Hilito. Good morning. Okay, so wala na po tayong oras. Good morning sa lahat ng mga may birthday ngayong araw. Okay, happy happy birthday sa lahat ng mga nagdiriwang ng kaarawan ngayong araw ng Biyernes, ah, uh, no, uh, April 12, no. April 12. Hallelujah. Okay. So Salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating programa at tayong lahat ay manalangin na sa ating opening prayer. Let us pray. Most gracious and loving Father, thank you so much, Fathers, sa uh, great opportunity that you have given us to uh, fellowship together and partake together, Father God, your holy words that you are going to uh, teach to each one of us. And once again, we humble completely before you, Father God, Uh, if you see iniquities, impurities in our hearts and our soul and spirit, please purify us through the power of your precious blood gender the cross of Calvary, and make us worthy Father God to hear your words your holy words that you are going to teach to each one of us and continue to give us uh, wisdom from you so that we may understand the deepest mystery of your words, father God and uh, we pray that your word uh, that we are going to study this morning would be our spiritual nourishment that would set the deepest foundation of our faith and would refresh our spiritual life and empower it and holy spirit be our teacher our counselor and our uh, guide this morning uh, we acknowledge ourselves that uh, we are nothing without your help holy spirit but with you uh, we can do everything So thank you so much, Father God, uh, for the victory of this um, radio ministry program. Continue to use this program to touch many people's lives uh, all over the Philippines and all over the world, uh, even just in social media. Abutin mo, Panginoon, and lahat ng mga may sicknesses, uh, lahat ng mga may mga nararamdaman sa alang katawan, uh even sa kalang mga tahanan sa kanilang mga or nasa mga hospitals mga nasa ICU right now i speak healing panginoon sa mga buhay in complete recovery in the name of our lord jesus christ so salamat uh, ama ngayong uh, umaga, and uh, all the praises and the highest glory and the highest honor we offer to you on the mighty name of our lord jesus christ amen and amen okay so Uh, thank you so much. Uh Kai Pastor Lani, watching from Bicol. Okay, good morning, Po Pastor Lani and uh, Sister Nilia Morales Tuason and Pastor Lucy Amaming. Uh, good morning. Thank you so much for watching. So this morning, let us come to our uh sharing of the word of God. Um, welcome again to our segment entitled Um The Victorious Life. So This morning, I would like to share to you a topic, a hope that will not put us to shame. Yan. Yeah. Okay, a hope that will not put us to shame. In Romans chapter 5, verse 1 to 5, verses 1 to 5, it says, Therefore, since we have been declared righteous, justified through faith, we have peace with God through, through our Lord Jesus Christ, through whom we have gained Access by faith uh, into this grace in which we now stand, and we boast in the hope of the glory of God. Not only so, uh, we also glory in our sufferings because we know that suffering produces perseverance, perseverance, character, and character, hope. And hope does not put us to shame because God's love. has been poured out into our hearts through the holy spirit who has been given to us. God bless the reading of his word this morning. Okay, so uh ito po ang ating topic this morning, no? He hope that will not put us to shame. In Tagalog, ang pag-asa na hindi niya tayo ipapahiya. Kasi marami tayong mga inaasahan sa buhay natin. Amen. Ah, uh, may mga inaasahan ka na ba na dumating sa buhay mo pero uh, binigo ka, no? So, may mga inaasahan tayo na nabibigo tayo sa ating mga pag-asa or sa ating inaasahan. Kasi 'yun nga po ang nangyayari most uh, sometimes, no? Sometimes our in our lives, no. May mga inaasahan tayong mangyari pero nabigo tayo at hindi nangyari yung mga gusto nating mangyari. Hindi natin nakamtan yung gusto nating makamtan. Hindi natin naabot yung gusto nating ma gusto nating maabot. So, kaya ngayong umaga ay uh, nag kumbaga ito po ang na conceptualize kong title, no? I e hope that will not put us to shame. At dito po natin dito po naka ang ating topic. Sabi rito sa ating KTX, no? Uh, sabi rito, Therefore, since we have been declared righteous, justified through faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, through whom we have gained access by faith into this grace in which we now stand. And we boast in the hope of the glory of God, not only so, But we also glory in our sufferings because we know that sufferings produces perseverance, perseverance, character, and character, hope. And hope does not put us to shame, because God's love has been poured out into our hearts through the Holy Spirit, who has been given to us. Yeah, hope does not put us to shame. Okay, so uh, hope. is the oxygen our souls need to thrive? yan, uh, sabi ng isang uh, Bible scholars, no? or sa isang uh, nag-de-define ng salitang hope, ang hope daw is the oxygen our souls need to thrive. kasi kung wala tayong hope, wala tayong mga inaasahan. So, ano pa ba para mabuhay tayo sa mundong ito? Amen? Amen? Tama po ba? Uh, so, kung wala tayong mga inaasahang dumating sa buhay natin, wala tayong inaasam-asam or ini expect no? Kasi uh, yun yung parang medyo similar na uh, English ng hope. Yung ating mga in Or expectations? Ano ba yung mga in mo or inaasahan na dumating sa buhay mo? Kaya, kung wala na tayong mga inaasahang dumating, wala na tayong inaasahang mangyari, wala na tayong inaasahan na uh, marating sa buhay natin. So, siguro wala na tayong reason na mabuhay sa mundong ito. Kaya nga, sabi ng isang nagdi ng hope. Hope is the oxygen our souls need to thrive. Hope is the wild eye creature that pops up after the enemy tries to eradicate, eradicate the very beating of faith in our hearts. Amen? Kahit daw yung kaaway ay pilit ng pinapatigil yung ating faith, pilit na pinapatay ng kaaway yung ating faith, pero dahil mayroon tayong hope. Ito daw yung nagbibigay ng kumbaga nagpapatibok muli sa puso ng ating faith. Amen. Kaya napakaganda po at ang hope ay talagang napaka necessary sa ating mga pananampalataya. Yun po. Kasi kung wala tayong inaasahan sa ating pananampalataya, wala na rin tayong rason para manampalataya. Amen. Yun po. Kasi nga ang isang isa sa ibig sabihin ng faith is the assure, faith is the assurance of things hoped for. Yun po yung ibig sabihin ng faith, no? Faith is the assurance of things hoped for. Uh, yun po ang pananampalataya. Ang pananampalataya ay sigurado ka kasiguraduhan na darating kasiguraduhan na mangyayari yung mga bagay na inaasahan mo. Kaya ang hope ang siyang nagbibigay sa atin ng panibagong uh, buhay pag ang ating pananampalataya ay pilit pinapatay ng kaaway, pilit pinapatay ng demonyo. So it's the essence of being a Christ follower And as a hopeless, broken world watches us, the question, if hope does not disappoint us, why are Christians disappointed all the time? Amen. Hallelujah. Kaya, yun ang, yun ang dapat nating pag-isipan na bakit yung mga Kristiyano sometimes na-disappoint, na nagkaroon ng hopelessness sa buhay. Kaya dapat tayo mga Kristiyano ay huwag tayong magkaroon ng hopelessness. Tandaan natin, sabi nga ng isang kasabihan sa Tagalog, hanggat may buhay, may pag-asa. Amen. Hanggat mayroon tayong hininga sa mundong ito, mayroon tayong pag-asa. There is always hope, mga minamahal ko pong kapatid. Kaya, yun po ang dapat nating tandaan. Hallelujah. So, what does hope mean in the Bible. Okay, sa biblical naman tayong aspect. The biblical definition of hope is confidence, expectation. Yun po yung biblical definition of hope. <clears throat> Pag sinabing confident, expectation, sigurado ka, panatag na panatag ka, na mangyari at darating yung mga inaasahan mo. Yan. So Christian hope is rooted in faith in the divine salvation in Christ. Sabi sa Galatians chapter 5 verse verse 5. It says, "For through the spirit by faith, we ourselves eagerly wait uh, for the hope of righteousness." Yan, by faith, we ourselves eagerly wait for the hope of righteousness. Kaya 'yun po 'yung ating uh, yung ating hope, yung ating pag-asa bilang mga Kristiyano, ito po'y nakaugat sa ating pananampalataya sa Panginoong Isus. Amen. Dahil naniniwala tayo sa ating Panginoong Isus at ang ating paniniwala, pag tayo ay nanampalataya sa Panginoong Isus, mayroon tayong hope na mayroong darating na everlasting life or magkakaroon tayo ng everlasting life dadalin tayo ng Panginoon sa kanyang kaharian at doon tayo mananahan na kasama niya at siya ang magiging Diyos natin, siya ang ating ama at tayo kanyang magi, tayo ang kanyang mga anak doon po sa kingdom of heaven. Yun po ang ating inaasahan mga mga, mga, mga minamahal ko pong kapatid. Amen. And through the love poured into our through the Holy Spirit. Okay, so what you have been hoping for, ano yung mga inaasahan mo? Did anything above resonate with your heart or have you given up? Mayroon ka na bang inaasahan na dumating sa buhay mo pero isinuko mo na lang kasi palagay mo ay parang hindi na mangyayari. Yan. So, ano yung mga bagay sa buhay mo na inaasahan mong mangyari at uh, Parang sinuko mo na lang siya. Ginib-up mo na lang dahil parang sa tingin mo hindi na posibleng mangyari. Amen? Mayroon ba? Hallelujah. So, ikaw lang ang nakakaalam niyan mga kapatid. So, uh, maybe you're too afraid to invest in hope again because you dread the possibility of losing all hope. Yan. Kaya, yun po ang nagiging problema kaya parang ang ang atin na lang prinsipyo sa buhay is yung salitang Spanish na que sera sera. Amen. Alam niyo bang ibig sabihin ng que sera sera na uh, Spanish uh praise or tama, no? Ay ang ibig sabihin po niyan is um, whatever will be will be. Kumbaga sa Tagalog, bahala na kung anong mangyayari. Amen. Dahil nga napagod ka na. Napagod ka ng umasa sa mga bagay na gusto mong mangyari pero hindi naman nangyayari. Amen. So number one, God's hope is not the same as the world's definition of hope. Kaya, yun po yung ating topic this morning. A hope that will not put us to shame. Ano yung hope na yun na hindi kanya ipapahiya? Ano yung hope na yon that will not disappoint you? Na hindi ka bibiguin? A hope that is in our God. Amen. Yun po yung ating pananampalataya sa ating buhay na Diyos. Amen. Hallelujah. Kaya, both denote a positive expectation, but the world's hope is rooted in a fallible person, situation, or thing. God's hope is rooted in Him. Yun po yung kaibahan ng worldly hope at ang godly hope. Amen. Kasi ang worldly hope is rooted in a fallible person. Pag sinabing fallible person, ito yung mga taong inaasahan mo pero hindi mo maasahan. Yan. Marami po yan sa mundo. Marami sa mundo na nangangako pero hindi naman tinutupad yung pangako. Marami sa maraming mga tao dito sa mundo na pag nangako ay laging napapako. Amen. But God, God's promises, no? Would always prevail. Amen. Ang promises po ng Panginoon, sabi nga ng banal na kasulatan sa Deuteronomy ang Diyos kailan may hindi marunong sumira ng pangako. Kundi gagawa siya, gagawin niya ang lahat ng kanyang kayang gawin, matupad lang ang kanyang pangako. Amen. Ganon po ang Diyos, mga minamahal ko pong kapatid. Hallelujah. He is the, the most powerful God. He is the almighty God. Kaya lahat ng kaya niyang gawin dahil sabi nga, kumbaga sa ating pananampalataya at ganoon din nakasulat sa aklat ng Hebrews, nothing is impossible with God. Amen. Nothing is impossible with God. Kaya when we put our hope in him, we will not be disappointed. Amen. Hindi tayo mapapahiya, hindi tayo mabibigo if we put our hope in God. Kaya mga minamahal ko pong kapatid, Huwag mong ilagay yung iyong pag-asa sa mga bagay sa mundong ito. Huwag kang umasa sa mga bagay sa mundong ito dahil ang mga bagay, ang mga sitwasyon, ang mga tao sa mundong ito ay minsan binibigo tayo. But if we put our hope in God, you will not be put to shame. Hindi ka ipapahiya ng Diyos. Because God is always a promise doer. Amen. Siya po ay Diyos na pag nangangako, ginagawa niya ang kanyang pangako. Sabi nga sa aklat ng Mateo, langit at lupa ay lilipas. Ngunit ang kanyang salita, kahit tuldok, kahit kudlit ay hindi magkakabula. Lahat mangyayari. Ganun po ka-faithful ang ating God. Mga minamahal ko pong kapatid. So the basis of Christian hope is founded in Hebrews chapter 11 verse 1. Now faith is the substance of things hoped for. Amen. Faith is the substance of things hoped for and the assurance of things unseen. Amen. 'Yun po yung uh yung faith natin, yung ating pananampalataya. At doon din nakaugat yung ating hope kasi naniniwala tayo na ang lahat ng ating mga inaasahan ay mangyayari. Amen. Kaya pag may nagtanong sa iyo, totoo bang may langit? Eh sasabihin mo sa kanya, yes. Tapos ang tanong naman niya sa ay nakarating ka na ba doon? Uh, yun yung mga taong pilosopo. Pero sagutin mo rin siya ng para maunawaan din niya. Hindi ah, ikaw, naniniwala ka rin may langit. Sasabihin niya, hindi. Hindi naman ako nakarating dun eh. Eh sabihin mo, tumingala ka. Anong tawag mo dyan? O ba diba? Hindi na rin siya makasagot. ba <laughs> diba? Kasi patingalain mo lang, hindi siya naniniwala may langit kasi hindi naman, hindi naman, hindi naman daw siya nakarating dun. O, kaya, ngayon, patingalain mo siya. Sabihin mo, tumingala ka. Kung hindi ka naniniwalang may langit, tumingala ka. Anong tawag mo dyan? Kahit saan ka pumuntang bansa, anong tawag dyan? Heaven. Anong Tagalog ng heaven? Langit. Yan. Yeah, Kaya, mga minamahal ko pong kapatid, yung iba ay nag nagsasabi, naniniwala ka bang may Diyos? At sasabihin mo, yes. Kita mo na ba ang Diyos? Ito naman ang sagot mo sa kanya. Huwag mo muna siyang sagutin na kung anong sagot mo. Sabihin mo lang sa kanya na may tanong din kita. Naniniwala ka bang may hangin? Oo. Oh. Oo. Oh. Ang tanong, nakikita mo ba yung hangin? Eh, hindi. Eh, ba't ka naniniwalang may hangin? Kasi ang sagot niya, nararamdaman ko si hangin. Yun din ang isa sagot ko sa iyo. Kaya ako naniniwalang may Diyos kasi nararamdaman ko ang kanyang kapangyarihan. Nararamdaman ko ang kanyang pag-ibig. Nararamdaman ko ang kanyang kabutihan. Nararamdaman ko ang kanyang presensya. Kaya naniniwala akong totoong may Diyos. Kaya mga minamahal ko pong kapatid, pag sa Diyos mo ilagay ang iyong pag-asa, hindi ka ibibigo ng Diyos. So the Greek word for hope in this passage is hypostasis no hypostasis paul wrote in the book of hebrews faith in the hypostasis of things hoped for which lit which literally means that which underlies anong ibig sabihin ng underlies ibig sabihin lahat ng bagay ang pundasyon ay ang iyong pag-asa. Amen. Lahat ng bagay na ginagawa mo, lahat ng bagay na pinapangarap mo na makamtan at marating, ang pundasyon dyan ay pag-asa. Amen. Yun, pa, yun, yun po yung ibig sabihin ng underlies. Ibig sabihin, ang nasa ilalim ng lahat ng ginagawa mo ay pag-asa why you are striving in, in business no why you are striving hard in business why you are striving hard in doing your job no bakit nagtatrabaho ka kahit pagod ka na bakit gumigising ka ng madaling araw para lang magtrabaho na sa halip masarap matulog pagod ka overtime pero gigising ka pa rin ng madaling araw para bumangon para magtrabaho ulit sa mga negosyante, siguro ang pinakamahabang tulog ng mga negosyante ay dalawa at apat na oras lang. But why you are striving hard in doing or in running your business? Because the foundation of this is hope. Lahat ng ginagawa natin, lahat ng mga profesyon natin, lahat ng pag pagsisikap nating maghanap buhay, magtrabaho, magnegosyo, mag-aral, ang pundasyon nito ay ang hope, pag-asa. Ganun din sa pagsiserve natin kay Lord. Why we are striving to serve God even despite of hardship, despite of difficulties, hard trials and temptation of the enemies. Bakit nag-i-strive pa rin tayo? Dahil ang nasa ilalim nito ay hope. Umaasa tayo. May mga inaasahan tayo. Sa mga nag-aaral, sa mga estudyante, you are striving hard in studying. Kahit parang sukong-suko na kayo, kaya daming mga hugot, lalong-lalo na ngayon sa messenger, ay uh, mayroon ng mga note. Kaya pag mo yung mga friends mo sa messenger, puro hugot yung mga note nila eh. Lalong-lalo lalo na yung mga estudyante na pag uh, time na ng exam, ay grabe, matatawa ka na lang sa mga hugot nila dahil talagang ang hirap kung titingnan mo, kung susukatin mo yung kanilang patience at kanilang puso sa mga estudyante na nahihirapan sa pag-aaral. Wala nang allowance, kulang, kulang yung allowance kasi siyempre sa hirap ng buhay ngayon. Tapos ang init pa ngayon sa school. Salamat sa mga school na nagmo-modular na lang. Once a week na lang yung face-to-face uh, -face or one, twice a week. Dahil sa sobrang init talaga. Uh, thank you so much sa ating mga principal na nagde-declare ng ganyan sa mga iba't-ibang mga lugar sa buong bansa natin. Sinasaluduan po namin kayo. Dahil nga talagang mahirap po pag nagkaroon ng heat stroke. Kaya ako ay gumising ng alas 3 ng madaling araw at hanggang ngayon hindi na ako nakatulog mula kanina pagising ko alas 3.30. Dahil magagamit uh, lang sana ako ng comfort room nakita ko yung aking dogi na chihuahua ay na heat stroke. Kaya tinutukan ko kaagad dahil hindi ko pina-under yung aircon kagabi. Dahil galing ako sa basketball at uh, masyado akong pagod after ng aming first game. Nag-referee pa ako ng second and third game dahil kulang yung aming official referee. Ayun, uh, pagod na pagod kaya ayaw kong mag-aircon. At yun nga, nasanay siguro sa aircon na ilang gabi na akong nag-aircon dahil sa summer. Ayun, uh, nagising na lang ako nandun na naninigas na na mimilipit ng katawan dahil sa stroke ng mga minamahal ko pong kapatid. Kaya, uh, napakahirap mag-aral. Amen. Tama po mga estudyante. Napakahirap. Lalong-lalo lalo na sa panahon ngayon, iba na ang kurikulum ng mga, ang ating, ang standard ng ating education ngayon ay talagang grabe. Grabe ka-level up talaga. Dahil gusto nating habulin yung standard ng other countries. Pero kahit sukong-suko ka na, talagang pinipilit mong tapusin, pinipilit mong malagpasan, pinipilit mong ma-overcome dahil ang nasa ilalim noon ay pag-asa. Pag-asa na pag nakatapos ka, magkaroon ka ng degree. At pag nagkaroon ka ng degree, magkaroon ka ng stable job. At pag nagkaroon ka ng stable job, magkaroon ka ng stable financial ah uh asset. At pag nagkaroon ka ng financial stability, magkaroon ka ng stable na family. Amen. Pag nagkaroon ka ng stable na family, then magkaroon ka ng stable future. Then magkaroon ka ng happy life. Amen. Yun po yung mga inaasahan natin, mga minamahal ko pong kapatid. Kaya sabi ko kanina sa introduction, kung wala na tayong inaasahan na mangyari, wala na tayong inaasahan na dumating, wala na tayong inaasahan sa buhay natin, ano pa, bakit pa tayo mabuhay sa mundong ito? Amen? Wala nang rason para tayo mag-exist sa mundong ito kung wala na tayong inaasahan. Tama po ba mga magulang ng na mga nakikinig? Kaya, ang mga magulang natin, nagtitiis si nanay, si tatay, nagbabanat ng buto, uh, kung kung kinakailangan lang tatluhin yung katawan ni tatay at magkaroon ng multiple jobs no ah uh, pwedeng maging tubiro, maging uh, uh, construction worker or maging uh, delivery o driver gagawin ni tatay para lang makamtan yung inaasahan alam ko isa lang naman ang inaasahan ng mga mga uh, ano natin eh mga father natin, isa lang ang inaasahan. Magkaroon ng magandang kinabukasan ang kanyang mga anak. Ganon din si nanay. Kasi si nanay kahit sobrang busy sa pag-alaga sa mga anak, sa bahay, talagang ini-strive pa ni nanay na magkaroon ng extra income. Mag-direct ceiling, mag, sealing, mag uh, magtitinda ng mga mirienda. Kaya saludo ako sa mga magulang. Saludo po ako sa inyo mga nanay, at tatay, lalong-lalo na yung mga nakikita akong naglalakad, naglalako. Naglalako ng mga kakanin, naglalako ng mga isda sa sobrang init na ito. Naglalakad, hindi po sumasakay. Ang layo ng, sinas, ang layo ng nilalakad para lang makapaganap buhay. Na samantalang hindi naman natin kailangan gawin yon Pero bakit mo ginagawa? Nagtitiis ka sa ilalim ng init ng araw dahil ang nasa ilalim ng lahat ng iyong sakripisyo ay pag-asa. Pag-asa na makamtan ang gusto mong makamtan. Maabot ang gusto mong maabot. Dumating ang mga inaasahan mong dumating sa buhay mo. Yan. Kaya, yun po yung ibig sabihin ng Greek word ng salitang hope na hypostasis. Amen. Which literally means that which underlies. Meaning our faith in Christ underlies our hope. Yan. Ang ating pananampalataya sa Panginoong Isus, ang pundasyon nito ay hope pa rin. Amen. Kasi kung kung hindi ka umaasa na ang pananampalataya mo ay magkakaroon ng mga rewards ang pananampalataya mo ay magkaroon ng kumbaga gagantim ng Diyos yung lahat ng ginagawa mo sa pananampalataya mo sa kanya. Kung in, kung walang pag-asa sa likod nito hindi ka magpapatuloy na mananampalataya. Yan, kaya napakalinaw po na ang pananampalataya underlies our hope. Amen. So the deeper our faith is, the more difficult it is for hope to be overthrown and turn into disappointment. Hangga't lumalalim ang pananampalataya natin sa Diyos, napakahirap mong bitawan ang pag-asa. Kaya hindi ka puweding mag-iisip na ipapahiya ako ng aking inaasahan. Amen. Walang puwang sa isipan mo na ipapahiya ka sa inaasahan mo pag lumalalim na ang iyong pananampalataya sa Diyos. Amen. Ibig sabihin, the deeper your faith is, the stronger your hope follows. Amen. Kung mas malalim ang iyong pananampalataya, mas matibay ang iyong pag-asa dahil naniniwala ka na lahat ng iyong inaasahan at pinanampalataya ng mangyayari ay mangyayari talaga dahil sa iyong matibay na pananampalataya. Secondly, a hope that does not put us to shame means God has given us hope that rises in the midst of disappointment. Amen. Ang daming disappointments in life. Ang daming disappointments, disappointments with your family, disappointments with your dreams, disappointments with your expectations, disappointments with your children. Yung mga anak mo na inasahan mong ganito yung gawin at iganti sa'yo, pero iba ang iginanti sa'yo. Yung trabaho mo na inasahan mong ma ka, pero iba yung na -promote. Yung mga taong minahal mo na in return, nag-expect kang mahalin ka rin. Pero hindi yun ang nangyari. Maraming disappointments sa buhay. Pero I hope that that does not put us to shame means God has given us hope that rises in the midst of disappointments. Sa gitna ng mga disappointments, sa gitna ng mga kabiguan ng ating buhay mag-a-arise ang hope sa puso mo dahil sa Diyos. Amen. Hallelujah. Kaya we need God in our lives. In everything, in every aspect of our life. We need God. Because only God can rise hope in the midst of great disappointments in the midst of great discouragements of our lives only god can give us hope kaya mga minamahal ko po kapatid we need god in every area of our life we need god in our family we need god in our job we need god in our business we need god in everything we do This kind of hope is found not in the avoidance of suffering but the working through it because suffering produces perseverance perseverance produces character and character produces hope Kaya ang pag-asa na galing sa Diyos ay hindi yung pag-asa na umiiwas sa kahirapan Marami kasing mga tao na pag nahihirapan na, sumusuko na. Amen. Kaya nga yun yung topic natin nung mga nakaraan. Nang topic natin nung mga nakaraan na pag nahihirapan ka at sumuko ka, hindi ka magiging successful person. Amen. Alala niyo bang ba topic natin nung last week? Na pag nahihirapan ka at sumuko ka, hindi ka magiging successful person. Person. In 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 all aspect of your life. In all aspects of your life. Hindi ka magiging successful in your study, in business, in your job, in your career or ano man yung mga ginagawa mo. Maring monkey business yan, traditional business or anong klaseng business. In your relationship. Kaya in all aspects of your life, kung nahihirapan ka at sumuko ka, hindi ka magiging successful. Kaya ang pag-asa na ibibigay sa atin ng Diyos is not the avoidance of suffering, but the working through it. Ibig sabihin, kahit nahihirapan ka, pinupursu mo yung dreams mo. Kahit nahihirapan tayo sa ating mga relationship between our family between our spouses between our children between the people around us Kung nahihirapan tayo sa ating trabaho, sa ating negosyo. You are willing to work with it. Amen. Working through it. Big sabihin, tuloy pa rin ang laban. Tuloy pa rin ang negosyo kahit nahihirapan ka. Tuloy pa rin ang pag-aaral kahit nahihirapan ka. Sa mga pastor natin, tuloy pa rin ang ministry kahit nahihirapan tayo. Tuloy pa rin ang soul winning. Tuloy, tuloy pa rin ang church planting kahit sa crisis. Tuloy pa rin ang mission kahit sa crisis. Alam nyo, kahit anong gawin natin, kahit sino pang presidenting oopo opo sa ating bansa, talagang pataas ng pataas ng presyo ng mga bilihin. Sabi nga ni PBBM nung siya ay nangampan ibabalik niya sa 20 per kilo ang bigas natin. Nangyari nga, 20 per cup na ngayon. <laughs> Joke lang mga kapatid. Pero ano kung ang ibig kong sabihin? Uh, kahit sino pang presidente na uupo sa ating bansa, Nasa Bible na kasi talaga yan. No? Sabi nga ng Galatians, uh, wag, kayo, wag kayong magsawang gumawa ng mabuti. No? Redeeming the time to do good because the days are evil. Amen? The days are evil. Ano yung ibig sabihin ng the days are evil? The time, the days that are coming are getting worse to worse. The situation, kaya yung inaasahan natin na bababa pa yung ating mga presyo ng bilihin, ewan ko lang mga kapatid, malabong mangyari yun. Mangyayari lang yun sa millennium reign of our Lord Jesus Christ. Amen? Alam nyo ba yung millennium reign of our Lord Jesus Christ? Yan po yung pinag-aralan namin nung Tuesday, nung Tuesday sa aming discipleship na Actually, ilang bisis ko na itong tinuro sa mga disciple. Pero inuulit-ulit ko, uh, sometimes kasi mayroong mga bagong mga nire-raise ang Panginoon ng mga disciple. Ang millennium reign of the Lord Jesus Christ, this is the restoration of the perfect world. This is the restoration of the original plan of God on earth. Ang original plan kasi ng Diyos nung nilikha niya ang mundo, nung nilikha niya si Adan sa si kakalat lang ang tao na walang sufferings. Kakalat lang ang tao na talagang puno ng kasaganaan ang mundo. Walang kamatayan, walang kahirapan, walang lack of anything. Kaya nga nung si Adan sa si Eva nilikha ng Diyos, God provided everything they need. God created lahat ng isda, lahat ng hayop, lahat ng mga punong kahoy at mga matataba ang lalaki ng mga bunga ng punong kahoy. Dahil mga fertile yung soil. Pero alam mo kung kailan lang nasira, naging imperfect ang creation ng Panginoon? Nung sinunod ng tao si Satanas. Doon nagkaroon ng fall. Ang earth, ang tao ay nagkaroon ng fall bumagsak, nawasa, nasira hanggang sa sinira ng Panginoon sa magitan ng baha sa panahon ni Noe. Mga minamahal ko pong kapatid. Bakit? Kasi mas sinunod ng tao si Satanas. Ganon din sa ating buhay mga minamahal ko pong kapatid ngayon. Kung susundin natin yung gusto ni Satanas, wawasakin ni Satanas yung ating pag-asa, wawasakin ni Satanas yung ating magandang buhay, yung ating magandang future, wawasakin sa ni satanas yan. Ganun po. But if we put our hope and our faith in God, God would be restoring everything that the devil destroyed in your life, in your family, in your future, in your business, in your career. And the, the perfect restoration of God to the perfect world would be on the 1,000 years reign, the millennium reign of our Lord Jesus Christ here on earth. Dahil nung time na yon mga kapatid, ang mga si Satanas at ang mga kampun niya ikukulong niya sa abis. Sasaraduhan niya doon sa abis for 1,000 years. There will be no evil on earth. Walang evil sa mundong ito for 1,000 years. At ang magaharit mananahan sa mundong ito pagkatapos niyang i ang perfect world, mga minamahal ko pong kapatid, ay si Kristo kasama natin, kasama yung mga na-rapture, kasama yung mga saints na nandun na sa heaven, muli tayong bababa dito sa lupa para ipa-experience sa atin ng Panginoon yung original plan niya. Again, ano yung original plan niya nung nilikha niya si Adan at saka si Iba? Full of abundance. There is no lack of anything. Walang kulang kahit isa. At hindi mo kailangang mag-strive, magtrabaho, magnegosyo dahil everything are provided or everything is provided by God. Yun po yung 1,000 years reign of the Lord Jesus Christ. Kaya mga minumal ko pong kapatid, put your hope in Jesus. Put your hope in God and you will not be put to shame. You will not be disappointed if we will put our hope In Jesus. Amen. Wala na po tayong oras, mga minamahal ko pong kapatid. Hallelujah. Kaya, nawa, ang pangatlo na babanggitin ko sa inyo, the kind of hope that does not put us to shame, Paul is talking about here is the kind of hope that only God can give. Only God can give. Kaya, kung gusto mong wag kang ma-disappoint sa mga inaasahan mo, Just put your hope in God and just trust God. God alone can give you the hope that will not put us to shame. God alone can give us the hope that will not disappoint us. Amen. So let us pray. Pero bago tayo manalangin, nice kong uh, tingnan kung mayroon tayong mga prayer request dito. Thank you so much for watching. Uh, Pastora Mirasol uh, Madirazo, Kuyalari Moto Vilag, watching from Victor Church, uh, Extinction Barangay Pasay City. Okay, good morning. And uh, okay, so, sino pa? Yan, si Sister Helen Pe Peruelo, thank you so much for watching. And Sidney Kim from Australia. Tama nga ba? Ah, hindi, hindi ito Australia. Ang alam ko, ito sa England. Amen. Okay, so thank you so much for watching. Sister Kim, just regards us to your mommy and your daddy. Okay. Sa aking insan na si Don Visera. thank you so much for watching. Elmerz Abarca, King pinsan. And, uh, yan. Wala na akong nakita. And, yun. Nabati ko na rito kanina. At salat lahat nating na mga manunood at makikinig pa at manunood pa, thank you so much for watching. So, wala akong nabasang. Yan, si Pastor Manny D. Ramos. Thank you so much for watching. Sir Edgar Montuya. Okay. Uh, thank you so much, partner Angelo, for watching. And Caroline Kahilig. Lizel uh, Mapisa and Jeric Villaruel. Lagi talaga to si Brother Jeric. Nating follower ito, Sister Che Padilla Luzada. Amen. Uh, Sister Marilyn Soba, thank you so much for watching. And Edgar Montoya in Mendoro. Okay, thank you so much. Marina, yan, si Sister uh, Marina Chufilo. Galano, thank you so much for watching. Uh, ang alam ko nito ay ka-klasiko to nung elementary. Okay. Thank you so much Classmate for watching. Amen. So tayo po ay mananalangin. Kung mayroon kayong mga prayer requests, just type your prayer requests uh on our comment section at uh, sa mga walang Facebook at Messenger, just Message me in my uh, mobile number, one three five And Mami Midi Hernandez, watching from uh, Bakuor, Cavite. Thank you so much, Mami. We miss you here in Boracay. So, let us pray for our closing prayer. Thank you so much, Father God. Sa napaka-powerful mong minsay na in-impart Panginoon God sa bawat isa sa amin, sa mga listeners, sa mga viewers. Salamat Panginoon na patuloy mong gamitin ang aming radio program ministry to empower its heart, soul, and spirit, Father God, to those who are listening and watching this program. Sa mga manunood pa, Panginoon, patuloy mo silang palakasin, pa, eh, abutin mo't hipuin ang kanilang mga puso na anumang panglulupaypay, anumang hopelessness na kanilang nararanasan sa kanilang buhay ngayon. They will put their hope in you, our most faithful and powerful God, the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Salamat po, Panginoon. Tunay ngang, ikaw ay Just na tapat. Kailan may hindi ka nagbabago, You, st you are still the same, Mr. Day, today and forever. Kung faithful ka sa panahon nila, Abraham, until today and until forever, you are still faithful, God. Kaya salamat. Salamat. You are a miracle doer and a promise keeper. Salamat, O Diyos. Salamat. Kaya ako'y naniniwala na Patuloy kang magsisave ng mga kaluluwa sa buong mundo. Patuloy kang magta-transform ng mga pananampalataya, ng mga spiritual life, ng mga mind settings ng mga tao sa buong mundo sa lahat ng makapakinig at manunood sa programang ito. Transform their hearts. Empower their spirits. In the name of the Lord Jesus Christ. At sa lahat ng mga may sakit at karamdaman that they felt hopeless sa kanilang mga sicknesses dahil pakiramdam nila wala ng kagalingan. Lord, we do believe that nothing is impossible with you. Lahat ng mga hindi kayang pagalingin ng doktor ay kaya mong pagalingin. Kaya I declare healing and recovery to those patients that are in ICUs right now in every hospital. Nationwide and worldwide in the name of Jesus be recovered, be healed in the name of Jesus. I speak life and recovery sa lahat ng mga may sakit at karamdaman. Sa pangalan ni Jesus, even the, the sickness of cancer, in the name of Jesus, the sickness of high blood, diabetes, arthritis, rheumatitis, in the name of Jesus, I speak healing right now sa pangalan ng Panginoong Jesus. And by your stripes, we are healed. Kaya we claim complete healing sa lahat ng may sakit at karamdaman. Complete healing to Pastor Larry Apuin. Complete healing to Bishop Neil Corpus sa kanyang operasyon sa mata. In the name of Jesus, sa lahat ng may sakit at karamdaman ngayon, tanggapin niyo ang kagalingan. Walang imposible sa Panginoon. Jesus is our Jehovah Rapa, our great physician, our great healer. Walang iba ang ating Panginoong Yesus. Kahit yung patay na Panginoon, si Lazaro, four days nang nakalibing binuhay mo pa. Kaya kung binuhay mo yung patay, isa lang ibig sabihin noon, yung mga may hininga pang may sakit at karamdaman, walang imposible, napakasimple lamang silang iyong pagagalingin. Kaya Panginoon, salamat. Pagalingin mo rin, Panginoon, ang aming aching world na ngayon ay punong-puno ng mga chaos, wars, turmoils, yung mga napiktuhan sa lindol sa Japan, sa Taiwan at yung gera ng Middle East ng Russia at ng Ukraine Lord, nawa, ikaw ang patuloy na kumilos mag-intervene ka supernaturally, powerfully nawa, magkaroon sila ng ceasefire at matigil na Panginoon ang gera at ang nakaambang uh, gera, dakilang Diyos ang conflict or giitan ng uh, Spratly Island between the Philippines nawa, Panginoon o oh God ay hindi ito magsisindi ng gera laban sa China. In the name of Jesus, we declare, hindi ito magsisindi ng gera, Panginoon, sapagkat marami pong madadamay, marami pong mahihirapan at madadamay kaming lahat ng mga Pilipino kung ito'y mangyayari, Panginoon. Salamat. We claim and we proclaim, hindi po magsisindi ng gera, Panginoon ng oh God, ang conflict ng Spratly Island, Panginoon. In the name of our Lord Jesus Christ, salamat, Panginoon. Lord, i-bless mo ang ang Pilipinas patuloy mong balutan ng banal dugo at naway walang mangyaring mga malalaking trahedya, walang mangyaring malalakas na lindol at mga malalakas na mga bagyo o rabaha sa bas basa sa bansa namin panginawang il ninyong ito matigil na in the name of Jesus. Matigil na ang ilninyo in the name of Jesus. Magpapadala ka ng ulan, Panginoon para lumamig-lamig na uli ang aming lugar, ang bansa naming Pilipinas. Marami, pa, marami na pong nagkakasakit sa sobrang init, Panginoon. Hey eh Lord, I, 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 claim and we proclaim, Panginoon, na pauulanin mo na magpapadala ka ng ulan sa pangalan ni Jesus. Pagpalain mo, Panginoon, ng bansang Pilipinas. Pagpalain mo rin ang isla ng Boracay. Pagpalain mo rin ang radio, ang radio station na ito at ang radio program na ito. Lord, salamat. Salamat sa pagpapalang ito. At sa lahat ng mga may birthdays, na bigyan mo pa sila ng mahabang buhay at marami pang taon. In the name of Lord Jesus Christ, Father, this we ask and pray through the, through the help of the Holy Spirit. In Jesus' name, Amen. Maraming salamat sa inyong pakikinig, sa inyong pagsubaybay, mga minamahal ko pong mga kapatid, sa masugid na mga viewers natin, followers. Thank you so much. God bless you. Ito po ang inyong abang lingkod, si Pastor Gabriel Visera, na laging nagsasabing, God bless Philippines. God bless Aklan and God bless Boracay. Salamat po sa ating lahat. The of, the ocean, the music of the seashore each